Magkano mais nyo? 400 po sa puti, 300 sa yelo. Magkano yung yelo? 300 po. Yung puti? 400 po. Malalaki ba yun? Opo. Ito po yelo. Ay, puti. Ito po yelo. Ay, yung puti na lang. Puti pa. Magkano apat? 100 po. Ah, sige. Pakibalatan na. Pagkaraan ng 3 kilometro, kumaliwa sa kay Kulot Road.
Pagkaraan ng 500 metro, kumaliwa sa kay Kulot Road. Kumaliwa sa kay Kulot Road. Pagkaraan ng 1.8 kilometro, kumanan sa Isaac-o Tolentino Avenue. Pagkaraan ng 500 metro, kumanan. Kumanan sa Isaac-o Tolentino Avenue. Pagkaraan ng 300 metro, makakarating ka sa DAP Conference Center, Tagaytay City.